alam nyo yung kagagaling ko lang sa day off, tapos pagpasok ko dito, yung nabungaran ko ay mga bata. Tapos, ang dami pang kalat, nakakaloka, ba? Diba? Kaya nga ako lumabas kanina kasi dito sila. Tapos pagdating ko rito, aba, nandito pa rin. At may bisita pa nga. Nakakaloka lang. Siguro nahiya sa akin yung amo ko kasi pagdating ko rito, lahat ng bata nandito sa kwarto ko. At sinarado pa nga ang kwarto gusto nila dito sa akin maglaro. Aba naman, nangulot ang mga buhok ko talaga hindi ako sanay ng maraming bata. Ayun, nilabas ng amo ko. Dinala nila sa park. Pero tingnan nyo naman ang iniwan sa akin. Ipapakita ko sa inyo. Oh, tingnan nyo naman. Mga naiwan nilang prutas. At tingnan nyo ang sala. Diyos ko, parang pinasabog pa. Mm. daming kalat. Ang kwarto, tingnan natin. Mm. Ang dilim. Oh, ang kalat pati. Alam nyo yon yung day off na day off mo, tapos ganito ka, bubungaran. Kung sa bagay, hindi naman palaging kada day off ko ay ganito sila. Pero hindi ko expect ha, na ganito ang dadatnan ko for today's video. Grabe talaga, nanlaki ang mata ko. Kaya ang gagawin ko ngayon, dahil lumabas na nga sila at hindi nala nila sa park yung mga bata, ay liligpitan ko ng mabilisan. Although hindi naman ako required na gawin yan. Kaya lang, sino ba namang makakatulog ng ganyan kadami ang kalat, ba diba? Pwede ba namang tingnan mo lang yan dyan? Hindi naman po pwede yun. Kahit siguro sino, kahit pa siguro sinong katamad na tao, ay hindi po pwedeng iwanan lang na nakatiwangwang yung mga kakalata na yan. Sa labas siguro kakain yung mga yun, kaya umpisahan ko na habang wala sila. Half day na nga lang ako sa labas, tapos pagdating ko rito ganito pa. Buti ka, umuwi pa ako ng maaga. Dahil kung hindi, ano din akong gagabihin. Yan din ang advantage talaga pagka day off mo tapos uuwi ka ng maaga. At least, kung meron ka mang dapat ligpitin, maliligpit mo ng maaga, ba diba? Makakapagtahinga ka din ng maaga. So, yun. Okay, magliligpit muna. Inumpisahan ko na ngang ligpitin itong mga kalat na naiwan nila at inuna ko nga dito sa lamesa dahil medyo napakadami talagang prutas, drinks at kung ano-ano mga snacks ang nakalagay dyan sa lamesa. Nagloading pa nga ako dahil hindi ko alam kung anong uunahin ko. Hindi ko alam kung anong uunahin ko kasi sobrang dami talaga ng isa-isa ko na nga inalis yung mga natira nilang bottle drink dyan sa mesa at isa-isa ko na rin nilagay sa ref. Medyo na-stress pa nga ako kung paano ko pagkakasyahin ang mga nilagay ko sa ref dahil nga kakapamalengke ko lang kaya ang ref namin ay medyo puno. Pagkatapos kong mailigpit lahat ng nasa mesa ay sinunod ko naman itong nandito sa sala at inisa-isa ko na nga ibinalik sa mga dapat kalagyan itong mga laruan ng na mga nakakalat. At nung mailigpit ko na nga lahat ay isinunod ko naman nawalisan itong sahig dahil napakaraming batang bisita ay medyo makalat din nga talaga ang sahig at pagkatapos ay sinunod ko na nga din itong kwarto nila nilabas ko yung mga kalat at iligpit ko yung mga dapat ligpitin at dahil wala nga taong pakalat-kalat habang ako ay naglilinis kaya mabilis ko nga Tapos lang na din natapos nilinis ko na lahat See? napakalinis na kahit sa kwarto malinis na rin ang susunod ko naman ay itong konting hugasin may hugasin na kaunti huhugasan ko lang Pagka nahugasan ko yan, tapos na. After ko makapagligpet at malinis ko ang bahay na parang walang nangyari, ay isinunod ko na nga itong hugasin. Hindi ito na nga lang din at hindi naman karamihan itong hugasin dahil ito ay yung mga pinaglagyan lang nila ng kanilang mga prutas at mga baso na kanilang ginamit. Nilinis ko din syempre ang lababo at ilang minuto nga lang din ay natapos oh, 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 ko din oh, oh, naman doon. siya. Sa mga niligpit ko, tapos na ako maghugas. So, diba? Napakalinis na ulit ng bahay. Parang walang nangyari. So, ngayon, inaantay naman ako ng basura. Ayan, oh. Tatapon ko. Pagkatapon ko niya, liligo na. Binigyan talaga nila ako ng pang-upload ko ngayong araw. Dahil wala akong video ngayong araw. So, pagdating ko, ayun, binigyan nila ako. Parang hindi ko alam kung papasalamat ba ako o ano eh. Ay, salamat. Natapos din ako. Kaligo na rin ako. So, wala na akong gagawin. Wala pa sila eh kasi sa labas siguro sila kumain. Kasama yung mga magulang nung bisita nilang bata kanina. Kaya mamaya pa yun babalik. So, minsan talaga hindi maiiwasan yun na pag naandito ka sa abroad, kahit galing ka sa day off, wala kang choice kundi gawin din yung mga trabaho pagdating dito. Meron namang iba na hindi talaga nila ginagawa. Pero sa part ko, hindi ako makakatulog pag hindi ko ginawa yung mga, hindi ko niligpit yung mga kalat na yun. Wala nga namang daan-daanan ko lang yun. Tapos tulad ngayon, wala din naman sila. Ako lang yung naiwan. Matitiis ko ba yun na nandyan nakatiwang mo tapos ako nakaupo dito. Diba? Buti na nga lang talaga ang mga amo ko ay marunong makiramdam. Pero minsan talaga, may mga pagkakataon na pag umuwi ako ng medyo konting nakainom lang, konti lang, medyo lasing, or minsan ay lasing talaga, ay nako, hindi nila ako mapapakinabangan talaga. Pasensya sila hindi nila ako maano. Kaya minsan, pag kaya ko pa naman, bihira lang naman din talaga akong magpakalasing ng sobra. Basta kaya ko, yun, magtatrabaho ako. Mababait kasi mga amo ko eh. Parang sila pa ngayong nahihiya sa akin eh. Lalo na pag day off ko talaga, nahihiya sila na may gagawin ako. Sinabihan ako ng amo ko dati na wag mo nang gawin yan. Kahit yung sasala, wag mo nang ligpitin yan. Kaya lang, hindi kasi ako mapakali. Ayoko nang higa ako or papasok ako sa kwarto ko ng kahit isang maliit na bagay lang ay may nakakalat. Okay lang na magkalat sila kung nandito na ako sa loob. Pero ang kagandahan sa kanila, pagising ko sa umaga, nakaligpit na yon Ang mga karat lang sa sopa minsan ay yung mga true pillow na naka, hindi nakaayos. Ganun lang. Pero yung mga kinalat nila ng mga laruan, libro, nililigpit nila yan. Yan lang ang kagandahan sa kanila. Gusto ko lang i-share sa inyo na ganun talaga ang buhay dito sa abroad. So, every day of ko, pinagluluto ko sila ng almusal. Pero, ang almusal lang naman na yun ay nilagang itlog lang naman. At nilalagay ko lang siya sa rice cooker pagkagising ko habang ako naman ay nag-aayos. Tapos, minsan naman ay nandito lang din ako nakastay. So, wala naman silang pakialam. Okay lang yan sa kanila na nandito lang ako nakastay andito ako sa kwarto, kung anong pagkain nila, ganun din naman ako, pero hindi naman kasi ako maanong sa mga pagkain, kasi hindi man ako nagkakain kasi. Kung kanina, kasi nga malakas ang ulan, ang ko na hindi sila lalabas, eh, naririndi ako pagkagaya na maingay. Kala ko naman, naging hapon, wala ng ulan, nag expect ako na pagdating ko rito, ay wala sila. Aba, ay nagulat ako, pag bukas ko pa lang ng pinto, aba, ang ingay-ingay, grabe talaga, nangulo talaga ng bongga yung buhok ko. Ay, nakuday talaga. Parang nanlaki yung mata ko. But anyway, ganun talaga. Wala naman tayo magagawa. Hindi naman tayo reklamo Pero, sa mga amo ko dati, kasi yung mga amo ko dati, eh, medyo hindi ko gusto din yung ugali. Ewan ko, hindi ko naman sinabing gusto, hindi nila ako, ganun. Pero, doon talaga, umaalma talaga ako. Pag ano. Pero, dito namang mga amo ko, talaga, kasi wala akong masabi talaga sa kanila. Napakabait nila. Kaya, pag nasa mood ako, wala din naman silang maririnig sa akin. Pero minsan talagang nako, nagaano din ako. Buti na nga lang talaga ay nasa mood ang lola nyo ngayon. At kaya pagpasok ko ay medyo nangulot lang ng konti yung buhok ko. Tapos yung mga bisita nilang bata ay kilala kasi ako. Kaya pagdating ko rito, abay nagsipasok dito sa kwarto ko at nandito silang lahat. Ayoko pa naman ng ano, ng mga maiingay. Kaya yun, nakaramdam ang amo ko. Sinusundan ka ng amo ko eh, kasi nga, pumasok dito sa kwarto ko lahat ng bata. Sinusundan ng amo ko kasi nga, siguro nahihiya siya kasi day off ko, tapos nandito yung mga bata. Kaya, nagyaya siya na bo, lumabas. O, oh, buti naman, nilabas nila. Pero kung hindi sila lumabas, ay hindi ko gagawin yung mga kalat na yan. Bahala yan dyan. Ang hirap kaya magligpid ng may mga paharaharang harang tao, ba diba? So, yun lang.